Good morning ngayon. So, kaka-check out lang namin sa The Ridge, Hotel. Econo Hotel. Kasi may mga pupuntahan pa tayong ibang lugar dito sa Tagaytay. After din ng mga pupuntahan namin ngayong araw na to, didiretso naman kami sa Label Tagaytay. Doon naman kami mag-i-spend ng second night. Sana doon ma-tour namin naman kayo doon. Samahan nyo kami, kita-kita tayo sa Labela, Tagaytay mamaya. See you. See you. Room tour tayo ngayon dito sa Labela, Tagaytay. Bali, ang nakuha namin is studio unit for 2,700. Yan siya. May bed. Ganda naman. Ganda siya kung dalawa nga lang kayo. Yan. Wala lang siyang view. Yan yung view mo. Yes, Daddy. Yan, yung nakuha naming room, o yung nabigay sa aming room is walang view. Yan, yan lang siya. Yan, may shelf dyan. Ayan, what's this? What's there? Ayan. Yung room na nakuha namin is 2,700. Free parking na siya. Pero wala siyang kasamang breakfast. So yan, may maliit na TV. Ang cute. And then, yun. Meron silang kettle. Isang coffee. Kasamang coffee. Oh no! Yun, walang coffee. Walang kasamang coffee. Mini ref. Yun, may kasamang water, yes. And may cabinet here. Yan. Aircon. Okay na rin siya kung dalawa lang kayo. Yan, okay na rin. And this is the bathroom. Ganda lang ng motif niya. Wala siyang ayun. Meron siyang, yun, may soap, toothbrush, toothpaste. Pwede na. Okay naman siya. There. Hi love! Naka-check-in na kami dito sa Labela, Tagaytay. Ano namin room is Studio Deluxe. It's around 2,700. Di pa kasama breakfast noon. With free parking na yun. With free parking naman siya. Alam ko, pwede kang pumunta ng kung saan-saan dito maglubot-lubot sa hotel. Na pagka nasa residence ka, yung ano nila, yung mga condo apartments nila dito, mga staycation, hindi siya pwede, alam ko, na magpunta dito sa hotel. So, exclusive for hotel guests lang tong hotel. Tapos yung parking may bayad na 300. May 300. Kung dito ka sa hotel, yung parking mo, free na. Tinur ni RA yung buong unit namin. Okay naman siya.
Siyempre, ano pa i-expect mo ito yung sa mga lower end na binook namin dito, 2,700 lang. Hindi naman na siya masama. Wala lang siyang COVID. Pero ayos na naman. Ngayon natin na yun. It's good. And yung view, wala kayong view. And wala rin view. I was expecting na kahit pa paano meron kasi meron pang studio na normal lang. Tapos ito yung higher end na Studio Deluxe. Pero yun, tinginan kami ng mga iba din na naka-check-in dito. Harap-harap eh. Pero yun, so it's okay lang naman. Budget travel kami ngayon dito sa Tagaytay kasi meron naman kaming ibang business dito ngayon, kaya it's not bad. Ang bali ngayon, lalabas ulit kami para doon kami maghanap ng mga. Nakakailan. May dito, restaurant. Kaya sila restaurant. Pero yun nga, dahil budget travel tayo ngayon. Hanap kami ng turo-turo. Kakape tayo sa gilid-gilid. Mas papakita namin sa inyo din pala dito mamaya yung pool nila rito. And magja-jacuzzi ba tayo? Hindi na natin. Hindi. Hindi na natin. Hindi. Hindi na natin. Ang jacuzzi nila dito 1,000 per hour. Yun. Bali nandun siya sa penthouse, no? Nasa penthouse siya. Pero pwede mo siyang rentahan for 1,000. Exclusive for hotel guests only. Medyo di siya budget travel kung magja-jacuzzi kami. Pero siguro para may magawa din dito kasi Dito kami. Dito kami. Wala ka naman yung gagawin. Wala ka naman yung view. Para sa mga talaga itong Tagaytay. Para talaga pala sa mga lovers. Para talaga sa mga lovers. Mga lovers nga. Kaya muna kami sa labas. See you later. Kita tayo. Hello, love. So yun, ito na yung food namin. Budget travels dito sa Tagaytay. Shoutout kay Kuya. Hanap kami ng mga pwede namin makainan dito sa Tagaytay. Ito nakita namin tong Bulalo House. Kanya naman yung setup natin dito, sir. Bulalo Point. Bulalo House. Hindi yung Bulalo Point. This is Bulalo House. Thank you. Simpleng simple. Yun yung naka-attract sa amin dahil parang siyang turo-turo talaga. And as expected, yung mga pagkain dito is cheaper than the average dito sa Tagaytay. Bali, ito yung in-order namin. Favorite ko, daing na bangus. Wow! And grilled liempo. Magkano to? Ito parang 120, 150 lang. 150. Kasama na kanin. Hindi. Yung kanin, 25 pesos each. Ito naman, 175. Dahil nga ganda yung place. Obviously, mas mura talaga dito ng siguro about mga 40%, 30% kumpara sa mga sikat na mga kainan dito. Yung naman hinahanap natin, murang mga kainan na mga solve naman. Ang laki naman ng daing na bangus na yan. So, Ito parang apat. ito, serving for ito na rin to. Kanli, sabaw, and pa rin view. Diba? Kahit karinderya, may view pa rin. Sana masarap. Kain tayo, no? Kain tayo. So, yun lang. Dahil budget travel tayo ngayon. Nag-budget din yung kinain namin. Siyempre, budget din yung na-experience namin. Ganun talaga, kaka-budget namin. Sabi nga nila, you get what you pay for. Pero ang ano naman doon, dahil budget nga tayo, ang binayaran lang namin is 400 pesos. Dalawa na yon. Parang tatlong rice, isang daing na bangus na napalaki na walang lasa. Serving pa nun, for good for to eh. Bangus, saka yung liempo. Grilled liempo. 400 lang yun. Diba ang saya? So, hindi siya masarap. Tipid lang yung lasa. Wala yung walang sipa eh. Kumbaga, sayang yung opportunity na meron na kayong kainan doon. Sarap magbukas ng resto dito sa Tagaytay. At the end of the day, okay na rin dahil nakapag-diet kami. Pero okay na din kasi 'di ba yung normal na kain nyo naman, bill nyo 'di ba nasa 1K. Alam naman natin yung mga restaurant dito sa Tagaytay. May view naman. So, balik kami ngayon sa Labella, Tagaytay. So, Papahinga lang. Medyo pagod na rin kami kasi mula morning pa kami na kumikilos dito. Tingnan natin kung ano yung mga offer ng Labella sa atin. See you. See ya. Hi. So ngayong gabi naman na to. Ito na kami nag-save din kumain sa loob ng Labella. And
Hirase. Hirase. Hirase means welcome. Ibig sabihin daw nun, welcome. Yeah, they're welcoming us. We're eating KANI. KANI salad. Diet na ako. KANI salad. That's R-A-N. Chicken curry rice. Chicken curry rice. Parang masarap. Hopefully. Sige, kain muna tayo. Hi! So yun, after ng dinner, lumabas kami. Ano pa ginawa natin after nun? So, tumambay na lang kami sa room. Ngayon naman, Dahil kami yung sulit team. Siyempre, kahit alas 10 na ng gabi at nasa tuktok kami at sobrang ginaw literal. nasa roof deck kami ng labela ngayon. And why are we here? Woo! Para dito. Yan, para dyan. Actually, lulusog na ako. Ang lamig. Oh, Hi, love! hi! Ito yung highlight ng ating gabi dito sa Labela. Ito yung jacuzzi nila dito sa roof deck ng mismong hotel. Bali may tatlong jacuzzi dito, no? Ngayon, kami lang yung nandito sa roof deck. It's around Siyempre. 10 p.m. Yung last lot. Oo, yan. 10 to 11. Last night, walang tao. Nabook namin yung room namin dito ng Studio Deluxe. Ang reason kung bakit dito kami sa hotel talaga nag-book para kagamit din kami nitong jacuzzi Kasi, pool nila. kasi exclusive lang to Sa for the hotel hotel guests. guests. Sabi ko okay naman, it's not that warm eh. Baka mas expecting na ano. Kasi sabi sa akin dun sa baba, yung iba daw, tumitigil na dahil hindi na kaya daw yung init pero Kaya sabi naman iinit pa daw to mamaya. hopefully. Oo, ano masasabi natin? Ayun, unang-una medyo syempre medyo budget nga yung travel natin, 2,700 lang. Ano pa ba ina-expect natin? Mababa na nga expectation. Para sa akin sa presyo na 2,700. Okay, Okay naman okay siya, ako sa okay room. naman siya. Wala akong problema sa room. Kaso ito yung parang unang hotel na napuntahan ko. Meron siyang kettle, wala siyang coffee, walang sleepers. Yung flash no Toilet, mabagal. Pero yung room para sa akin sa sobrang cozy 2,700. naman, di ba? No? Oo, okay ako sa room. Relaxing, kung ang trip niya lang talaga, mapulong sa kwarto, tapos lumabas-labas, kumuha ng picture, Instagrammable pictures. Okay naman Okay siya. dito, okay as siya. in, parang pakiramdam mo nga, halos kaliwat kanan dito, Instagrammable talaga eh. No? Kung na rin pala na-document kanina, after nun, si RA na-stream siya. I went to the pool. Ano sabi mo sa pool? Maraming dumi. Alam nyo naman kami na isang importante rin sa amin kasi talaga pag pumupunta kami sa mga resort is yung pool. Nung swim ako, unfortunately, di talaga ako makapag-laps dahil Wala siya makita. Para sa akin, parang sayang lang kung hindi siya ganun ka-linis. Kahit sabihin mo na araw-araw may tao, di ba? Yun na nga, araw-araw may tao. Diba dapat mas mahigpit yung maintenance yung maintenance nila. Considering na, syempre kami from 3 residences, sobrang gamit naman talaga yung pool Sobrang, doon. oo. Tapos ang laki pa. Ang laki pa. Mahirap siyang i-maintain. Oo, mas mahirap. Tapos tatlong pools pa yun. Sa judgment ko ba sa mga pools, masasabi ko na talagang rarely din yung ano, yung may... Sorry para umabot sa level na ganun. Ay, sasabihin ng iba, ang mura-mura na nga lang, maghahanap ako. Pero hindi naman ibig sabihin na pag mura yung binok mo, dapat pwede nang maging marumi yung pupuntahan mo. Lalo na yung swimming pool. Sa tapat ng swimming pool mismo, parang may pan. Sayang lang kasi hindi siya talaga, lalo nandun siya
sa tapat ng salamin na yun yung pinaka-pinipin. Oo, when you go to Labella, aside from the Santorini vibe, Santorini theme ng buong place, yung pool talaga na yun eh. Aquarium Na, aquarium na glass doon doon na lagi may makikita mga mo ng nag-video, may nag-picture. Sa pagkain naman, may mga restaurant dito sa loob. Nandito nga yung sweet na. kami mag-lunch tomorrow. We wanted to have dinner there, pero Kami nakapag-dinner dahil medyo maraming tao. Kaya doon kami nag-dinner sa tabi yung Hirase. Japanese restaurant, ang sarap, grabe. We didn't expect na sobra. Wow! Dito muna kami. Papahinga lang kami dito. After nito, tulog na kami. Tapos bukas samahan nyo na lang kami Samahan namin mag-breakfast. Sweet Sweet natin. na table.